Kumusta sa lahat mga kaibigan? Ngayon, ipapakita ko ang paggawa ng group tabs sa Opera GX. Buksan ang Opera GX, i-click ang Settings. Hanapin at i-type ang Workspaces. I-click ang Enable para sa Workspaces. Susunod, kailangan nating gumawa ng mga workspace. I-right-click at piliin ang Manage Workspaces. Magdagdag ng workspace, 2 o 3. Tama, i-click ang Create. Pindutin ang Control, piliin 2 tabs, i-right-click at ilipat sa Workspace 3. I-click at itong 3 tabs gusto kong ilipat sa Workspace 2. Ngayon, madali kong mapipili ang mga tab na ito. Halimbawa, ito o iyan. Yun lang po. Ako si mag-like at mag-subscribe sa channel. Sana ang lahat ay maging maayos. Paalam sa inyong lahat.